I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, good morning mga princess. Welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay road trip po papuntang Magalang, Pampanga. Kasama ko po ang ating mga tropa na Mike Delta Force po. Ayan, nasa 8 single po kami. So, time is 2 kasi bawat single may back ride. Kaya 16 members po kami lahat. Time check po tayo, 5:30 po ng madaling araw. Let's go! Ayun, napakalamig po ng simoy ng hangin. Nararamdaman ko na po yung malamig pa rin ang panahon. At kahit na daling araw, minto lang ko kami saglit. Ayun, tara na po. Kami lalakad na. Kami pupunta po sa San Fernando po. May shortcut na po dito papunta Mexico. Ayan, so Mexico, tapos sunod na po yun. Sunod na po mga bayan po ng Pampanga. Hanggang sa makating po kami ng Magalang. Ayan, ganda pa rin mo ng simoy ng hangin. Malamig pa rin po. Ayan ako, si Master. Nagpalit po sila ni Bro Fernand. Natatakot tong malaglag kaya nakakapit sa likod.
Lamig. Grabe. Si Broman. Hindi ko alam kung linalamig ba o hindi. Ayan, shoutout po sa mga ating mga kapatid na guardians dyan. Shoutout mga bro and sis, at maraming salamat po sa inyong comment sa mga video na aking na-upload na. At shoutout po sa inyo lahat po ng branches ng guardians. Ayan, shoutout po sa inyo mga bro and sis. At sa mga hindi naman po guardians, maraming salamat din po sa suporta na binibigay po ninyo sa aking channel. Ayan, shoutout po sa inyo. At sa mga kapatid nating OFW, lagi po kayo mag-iingat. Mahalaga po ang buhay ninyo para sa inyong mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Ayan. At yun na nga, meron nga po pala ako Facebook page. Sana po paki-like po, paki-follow po ako doon. NF Aqua. May mga ibang tropa na rin po tayo nag-aantay doon sa Angeles. Ay, sa Magalang pala, sorry. Bali, Angeles chapter po yun. Sila Commander Diamante. Nag-aantay na po sila doon sa may kanto daw po yun ng kasulinan niya. Papasok sa pupuntahan namin. Yes, pasensya na po kayo, hindi ko po alam kung anong lugar na po ito dinadaanan namin. Ayan, but anyway, ayun, ang ganda ng buwan, bilog na bilog sa bandang kaliwa namin. Ayun, bilog na bilog po. Medyo mabilis na lang po yung biyahe namin kasi nakasingle po kami. Ayan, nasa likod po yung tropa. Ito, nasa harap natin si Bro Andy. Ayan, boundary ng barangay. Let's go!
pong magkape habang naninigarilyo, di ba, no? Sa kaya kami pwede magkape dito. Kakape muna kami, ganap po kami ng sa kape pwede magkape. Ito pang takasi eh. Ito tayo. Ito. Oo, ito tayo. Ito tayo. Ito pang takasi eh. Malito. Ano?
Nandito na po kami sa Magalang, Pampanga. Malapit na po kami sa aming pupuntahan. Nag-atay po sa amin ang aming chairman sa GenDepa MDF na si Sir Noah Pangapo. Nandito na po kami. May tent na yan. Nag-atay po sa amin ang aming chairman. So, mamaya na lang po. Hi vlog. Minagong factor. Hi vlog. Hello mo. Yan tayo. Mangising na sa. Yang magkait ya? Oo. Basta gua yang linya, yang mulu. Yung maka ay, no?
Maka-sky ko motor. Kabalo. Ano nga pinaw? Ay, guys. Ay, bro, Orlando. Orlando. Ano? Ito? Nagmukadwata mo na. Kita na. Ano tayo? Tapusin yung ating video. Maraming salamat po sa nakaabot po sa dulo ng ating video. Big shoutout po sa ating mga kapatid na OFW dyan. Lagi po kayo mag-iingat. God bless po.